karon remit na ta, remit na itong buhaton. Ang pag-remit ba dapat kaya mahuman ang isa ka shape, remit na diretso. Yung bisir kay sumpay man yan, napay customer. Once gani bay nga manan remittance ka bay, suspended ka. Damay na yung schedule na lang. So imong gibutan sa una-una, madali naman ang mag-remit. Makahulat ka sa customer permit. May mo mga libay. Kung tanaw ni mo nga hapit na mahuman mong oras, nagpo para sa binurdaan, mag-transact na ka. Kaya para, pagpadulong sa customer, ikaw lang ang mga tao, 7-Eleven. Iskan mo kaya na. Nga mo katarungan pa, kaya lagi makaya sir, kaya ginali ang customer, muni muna, si madawat ang kuwan. Mas madawat ka, o masuspended ka, hindi ka katrabaho. Diba? Dali na kaya mag-remit ba kaysa maghatod. Ang kanang customer, makasabot mo na permi, importante niya ako sa'yo pagkaon. Tanawin mo na naka sa 7-Eleven, kaya mag-remit ka, kaya namag ang customer. Pila lang yung pagsulti nga ma'am, kadali lang mamahan, napahangin pag yung kumigit. Yung tiplata, malay ganin. Pag mag-iskan na, bayad, clear na yung wallet dahil. Inana, baya, kada human sa ship by remit yun. Dili pwede nga humanon ni mo tanan. O wala na siya rason nga nung di mo makarimit. Suspended yun mo. Kaya mo makarimit. Madamay naman isa ka schedule na nabay. Isa po na kayo ka schedule, nagsunod, sumpay. Pero meron ka schedule na humana, na makanag-remit. Pagka-suspended mo na ba, kaya sumpay mo sa ikaduha, damay ginatalan. Bisa pagbayaran mo na, hindi na kinakubalik. Muna ang penalty ibalik sa rider. Okay? So karon para mag-remit ta, kinahanglan tabuan ko og 7-Eleven. Pag ako sa 7-Eleven, i-open din nato ang click nga apps. Sumuna din siya. Pag-open mo sa click nga apps, na ay pay bills dere. Sige, pindutan ang pay bills. Ano siya? Download pa rin siya. Update. So karon pag human mo ito, di ba, pay bills matalon, sunod sa pay bills. Pag sunod mo sa pay bills, pagkitaon din nato ang loans. So ang loans nasa baba, kanang diamond. Diamond, i-click na siya. So sunod na ito sa loans, pagkitaon din nato ang dragon loans. Pag-click mo sa Dragon Loans na description, reference number, contact mo gamang. Kano yung description ba? Huwag kinilabot ba yan? Hindi na ito na ma-click ko? Reference na. So ang reference number mo na siya ang sa cash out. Ito yung remittance code ba? Kung sa to siya, mo yung ibutang dili, dapat dili mabali. Kung nakarimit mo, niya nabali, alam na. Tapalang sa tangaman. Sunod na ay contact number. Inyo yung contact number ibutang. Sunod na ay amount. So ang amount, kung pila ang inyong remittance, open nyo ibutang sa amount. Okay? So pag mapili na ang tulo, mo highlight sa punisi, confirm, pwede na siya maklik. So pag-click mo sa confirm, kung saan may magawas? Barcode. So mo ito yung ipa-scan lang ko sa cashier. Kaya yung idol nga cashier ba? Scan nila idol, palihog ko idol ni. Pag-scan, kung pila ang amount mo, yung bayaran. Okay? So pag humanong bayad, bugawas man doon ka resibo, inyo din picturean. Picturean ang resibo, i-upload sa WhatsApp. So ang WhatsApp ba, naroon lang na ako, wala na ako sa WhatsApp, nagawas na ko. Naaray mag-add sa inyo ha, na rider. Okay? Naaray mag-add sa inyo ha, dagto. So gabuhat pa may karoon ng kuhan, kining FB page o kay asay pa na ko ang mga admin, okay mag-add sa inyo ha. Abot-abot lang mo. Samtang wala pa yung WhatsApp, pag picture mo sa inyo kagalingon. Picture na lang din mo ba, kaso mawala niya na ako'y copy. Or mabasa, or masulog ba ron, pa ba, mag-isip. Basta kay copy, okay? Pag-picture na sa mga inyo ha. So, mura to ang trabaho, balik-balik. Balik-balik na ang trabaho.